Okay, hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So kami karon kay nanuroy mi kay manmuwak mi og lube. Oo, yung mga ano na lube. Kaso parang hindi kami matutuloy dahil mayroong ulan. So ngayon magtatabi muna tayo dito. So iaano ko sa inyo ang aming daanan. So dito sa aming daanan ay very nice naman dahil puro concrete samentado tanan. So ayun na yung mga ano namin dito na yan. Concrete talaga. Concrete talaga. So ngayon I have a question to my mads and to Rina dahil wala kaming ano ngayon sa vlog. So mag-question and answer portion muna kami. So ako na ang nag-aandam ng questions sa kanila. Kapag hindi sila makasagot, papahiran ko ng lapok ang kanilang mga mukha. Oh, no! Okay, yung kamay ko ay iaano ko sa dito, sa lapok dito. Kapag hindi sila kasagot, ay papahiran ko sila. So ngayon, sisimulan na natin. So di pala sisimulan ma'am kay maraming kuan. Umuulan pa nga pala dito, so babay muna, babalik lang ako. Update lang. Okay guys, ipagpatuloy na natin yung aking question and answer portion so that mag-aano po ako, aking kanang, aking anuhin yung kamay ko, dudumihin, dito ako kukuha. Dito ako kukuha sa may dumi. Oh no! Hala! Hoy! So ayan na guys, nandito ng kamay ko. Huwag lang sa mata mo, baka mapuwing kami ma'am. Sige. So ayun, na may dumi na ako. So hindi pa ako nakukontento. Anuhin pa ko ba? Ginagawa mo. Oh, ayun na. Dito. Ganyan. Okay. Oh no! Sino ang uuna? Sige. Based on my kuan, sino ang pinaka maunang sasagot ay ayun ang mananalo. Okay. Number 1 question. Pakita kayo dito. Okay, number 1. Sino ang binansagan ng ASEAN Songbird? Christian Velasquez. Okay! Tumpak. Okay, si Maz na ang ano. Ito Pipili ako. Hay, marunong mo. Pipili ako ng ano. So, yung banda na anuhin ko ay Dandahanin mo. ay Kaya para di. Ano mo nakili? Ayaw ko sa mata. dito. Ayan. Pakita. O, ganyan. Huwag mo mong trapuhin. Sige. Dito, second question. Okay. Sino ang binansagan ng Ayan naman, hindi ko alam yan. Popstar Royalty? Dugan. Okay, it's a tie. Sige. Okay. Basta talaga yung ulan ba? No. Okay. Enumerate the 3 TNT boys. Keeper. Kapag hindi kasagot ha kayong dalawa, anuhin ko. Walang time dyan ma? Wala. 10. Keeper si Maki. 9. Si Keeper si Eight, Maki. Og seven. Katong usa. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Skipper, Maki, and Frances. Sige, kayong dalawa ang aanuhin ko. Linago. Kamu rin na. Si Rina mo na. Nasaan yung mukha mo? Oh, wow. Kamats Rachel ay. Yan mas mga mukha namin. Sige. Yan guys, ito na yung mukha namin. Kasi hindi kami nakasagot sa tanong ni Masi. Oo. So, Mamaya, re-revenge kami sa iyo. may tatlo. Tatlong bibi? Agis nila. Yan, dito mat. Mahayag. Ayun. Ano ba, mangit-ngit? Oh, so, pasensya muna kayo guys dahil umuulan kasi sa dinadaanan namin. So, dito na namin ipagpatuloy ang aming question and answer portion with
Pahit. Oh, no! Okay? So, Ang mga nang miring na mo almost abo. Magtagalog kasi ma'am. Tutusin mo na kung ano, assassin. Okay. So, yung pangatlong question. Uy, kawapat na husin? Pangatlo lang. Okay. Ay, ito, dapat ang ginsin. Magbigay. Kawapat na, uy, kawapat na. Pang-apat na. Oh, sige, pang-apat. Pang-apat. Ibigay ang pangalan ng The Voice Teens Champion Season 1. 10, Laita? 9, wrong. 8, Ila, 7, di. 6, Itoy. 5, Na voice din. 4, Atin? Ilang? 3, 2, 1. Ang tamang sagot ay si Jonah Sikuti. Isa na. Ano man nag-ilan? Yan. So, consequence, doon kayo dito. Si Mads. Si Mads. Mads. Gamiro. Wag ano. Ano po kadugong ikan. Ba't nabot mo dito, ma'am? Ay, para kaming may monitor. Umawa. Oh, si Mads Rina na ngayon. Rina. Pakita mo kasi, oh, Ma'am, ganyan. naamoy ko ng pita. Pumasok na sa ilong. Oh, sige. Mamaya, kayo naman ang kuwan, pero matalino kasi ako, so Sasagulan kayo, ma'am. Uy. Oo, so sasagutin ko lahat ng mga inano mo. Sige, last question. Okay. Question is, Ginagawa mo. who is the first president of the Philippines? Emilio Aguinaldo. Correct ba? Hindi mo pala ano nun. Hindi ko kasi alam. Andres Bonifacio. Emilio Aguinaldo lagi. Emilio Aguinaldo. O, tumpak si Rina yung ano hinamin. So, Rina, hello. Ay, Ganyan. tayo, ma'am. Ganyan. Sa'yo na. Gusto na ikaw na. Isa pa, last na lang. Sige. Sila na po ang question sa akin. Ngayon, ikaw naman ang gagasunin Is the namin. light dyan, ma'am? Meron sasakyan, ma'am. Agis the light dyan, ma'am. Nahihiya pala yung mga tayo. Malapit kami sa roadwork. Highway road. Meron pang motor, dadalhin namin to pag uwi. Oo. Sige, kayo na naman. Sige! Ipakita mo sa akin. Balita ko kasi na magaling ka sa Aralpan. So, Dito, ma'am. Dito ka. itatanong ko sa'yo is about sa mga bayan. Oh my God. It's a very simple things to do. Sino ang Excited na akong ihapak niya sa mukha niya. Hindi talaga sila makaalalaman sa anong sinasabi. Sino ang pinuno ng KKK? Si Andres Bonifacio. It's a very easy question. Sige, pagbigyan kayo. Dahil, ano ko? Sinong igorot ang nagturo sa mga Amerikano upang matunton ng mga Amerikano ang tinuturuyan ng mga Pilipino? Sino ang igurot? Joselito sila. Wag mo naman. Mag-iisip mo na ako. What? What? Walang time, ha? Si Igorot, ha? Ikaw yung igurot ng motor na naman. Si Balili? No, wrong. You're wrong. Sige, bahid na. Why? Sorry guys, absent ko lang. Absent siguro ako yung kinuan ni Ma'am. Sino yung aral pa natin? Si Ma'am. Hermes, Oo. shout out. Shout out. Wag mo na. Ipagkita. Lumapas na yung time, mamoy. Gabay! Gabay! Kadua ka pag gina. Ako pa. Takot ko nila ay. Ay, tulingan ulan ko nooy. May nagtitinda pala eh. Sige, compress tayo, compress. Sige. Kaya ito na yung mga mukha namin guys, hindi sila inano.
na ano eh. Pumasok sa bibig ko. Ay, asaman. Isa to si? Kailan lagi ito mo? Ano? Yun lamang ang video namin guys. Na Oo. challenge, ano to? Challenge sa question and answer na to. Oo. Tawag mo dito, ikaw nag-quiz dito.